Hay hay hay, hay hay hay. Hay hay hay, hay hay hay. Hay hay hay. Hoy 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 mga kaswabe! For today's video, magluluto tayo ng native chicken tinola na Ilocano version. Pagkatapos linisin at tugasan, gigisa natin sa maraming luya ang manok pampatanggal lansa. Pwede rin tayong maglagay ng bagoong o patis. Antayin lang nating magisa ng bahagya bago ilagay ang kamatis. Opo, kamatis po. Ganun po ang tinolang Ilocano po. Sa umaga't sa gabi, sa bawat minutong lumilipas. At tatakpan na natin to hanggang sa kumulo. Hinahanap-hanap kita. Magdagdag ng kaunting tubig para tuluyang lumambot ang manok. Take note, ang native chicken mga kaswabe ay makunat kaya kailangang palambutin. Habang pinapalambot, maglagay ng asin pampalasa sa sabaw. Kapag malambot na ang ating manok, ilagay na ang hiniwang papaya. O diba, pag Ilocano, may prutas sa tinola. Kahit maghapon na tayong magkasama. Takpan uli ito hanggang maluto ang papaya. Kapag luto na, ilagay na ang iyong eggs. Dahon ng ampalaya pala. Swabe tip para hindi mapait. Pagkalagay ng ampalaya, wag na itong haluin. Panatilihin ito sa ibabaw, ilubog-lubog na lang ito sa sabaw. At patayin na ang apoy. At pwede na tayong pagpawisan kumain. Sana all. That's it mga kaswabe. Huwag kalimutan mag-like, mag-share, mag-subscribe at i-click na rin ang notification bell. Bye!